playground sa Limay mga idol. So time check tayo, siguro 4 o'clock na kasi umalis tayo ng bahay 3:30. Ayun oh, ang ina ahon boy. Boy, taas boy. Taas. Putik. Hello guys, good afternoon. So, ayun mga kabago lang. Kung napapansin nyo, bagong gupit po tayo. So, sobrang pogi po natin ngayon mga idol. Ay, kung nakikita nyo, na pagod ako talaga. Kasi, pumasok ako sa Duloy tapos papuntang Ariada. So, nakikita nyo naman yung ahonan na yan. Hindi ko na ahon mga sir. Ay, sobrang tarik pre. Tangina, pagod ako. Pero malapit na ako sa sa taas eh. Hindi lang talaga kinaya. Ayun yung taas oh, hindi lang kinaya talaga. Putik. Hindi ko alam kung kulang ako sa tulog o talagang mahinang nila lang ako eh. Kasi doon sa doon sa papuntang Landstone sa Bilolo 4, kinaya ko naman yun eh. Iwan ko kung bakit dito hindi eh. Feeling ko parang parehas lang eh. Ay, o talagang kulang lang tayo sa tulog mga idol. Pagod tayo, pagod. Pahinga lang tayo ng konti. Ay, nasa taas na tayo mamaya. So ngayon lang ako na napagaway dito. Siguro sa pangalawang ahon dito, i-street na natin to. Ay, kapagod mga idol. Ay, putik. Pati yung bike natin, kawawa na rin oh. Kawawa na rin si Kirida. Ay, Merida pala, Merida. So, yan muna mga idol. Pagod na po talaga ako. Ganda ng view dito mga idol. Tingnan nyo. Yan oh. Yung kabilang na yon, syudad, na yon? Manila Bay. Hindi ko alam kung Manila Bay o Pasig. Basta, parting Manila na yan. Mga guys, so dito na ako sa taas mismo ng Ariada siguro to. Taas ng Ariada na mismo. So ayan yung view mga idol. What a nice view, guys. So dahil first time natin pumunta dito, kailangan natin gawan ng video. Diba? Gagawin natin ng video guys. Para pumunta din yung mga kapadyakan natin dyan dito sa Limay.
start kasi Duwali, tapos Ariada, labas ulit Duwali. Parang umikot lang ako mga idol. Hindi ko alam kung saan papunta yung pulse dito eh. Hanapin kaya natin yung pulse dito, no? Bakit kaya ako ng buko? Pagod mga idol. Pagod ako idol. Bababa na tayo mga idol, bababa na tayo. Yan, ganito kaganda yung view dito sa dito sa taas ng Duwali. Okay, check natin yung preno. Okay naman lahat kasi pabulusok to. Magti-trail tayo mga idol. Kuya, salamat. What a nice view! Yee! Woo! Pagkatapos lahat ng paghihirap sa ahon, dito pabulusok. Pero kailangan natin mag-ingat mga idol. Baka tayo mag-tumbling mga idol. Alright! Yeah! Right! Woo! Sarap! Kulay! Control! Oh my God! Buti nang malupit ako. Parang ni Bali ah. Dati ba ito idol? Right! Woo! Yep! Woo! Sarap! Opsa! I-popcorn! Bako yung upuan ko idol, masyado nang mababa. Binaba natin yung upuan natin mga idol. Masyado kasi kasi yung upuan natin mga idol. Woo! Right sir, tayo mga idol. Okay, buti na lang hindi ko dinretso kundi yari ako.
Anong tayo dito, idol? Sorry, we're close. Sarado po. Kami, walang tubig. Sarado ata. Sarado daw sila eh. Walang tubig daw. Silang ibig sabihin, uwian na. Isang halo-halo nga po. Halo-halo po. Uy. Sinabi lang ni Leo sa mga gagawa nito. Sa baryo. Yan o. Sa baba.